parang may event sila. Ayan o, parking. Pwede din dito. Dito na nga yan. Puno rin. Tama. Daming tao. Huwag na tayo dito. Ay, mukhang malaki ito ah. Daming tao eh. Pero mukhang maganda, no? Relax lang. Kita niya, kasama siya sa video eh. Ito lang tayo, pulang tayo din. May tent. And it started to get rainy. Masubsub ka dyan ah. Ganda na. Masubsub dyan. It's raining and raining and raining.
busan dito. Kanina yung lumabas na taxi. Dapat kasi walang pa nagpapark yan. Natin ang sidyohan niya. Ano ba naman yan? Bakit? Masyadong mataas. Kasi pa